What's up mga kabigote? Si Warren Techworks pa ito. Today meron tayong LG monitor. So hindi ko alam kung ilang inches to. 16 inches ata to wide. And nalagay 16. So ngayon na po tayo nag-vlog ng monitor. At ang problem ng monitor is hindi siya makapag-power on. Nagpuputol. So i-plug natin yung saksakan niya mga kabigote. So, ganyan lang siya. Hindi siya yung nagtutuloy na power. Hindi siya mapindot. So, sa vlog na to, ngayon ako nag-vlog na sobrang aga. Alas 6. Kasi madami tayong gawa ngayon mga kabigote. So, kung bago lang po kayo sa channel nito, huwag niyo kalimutan i-like, share, and subscribe tong channel ko mga kabigote. So ngayon, balik tayo dito. Baklasin na natin mga kabigote.
So, natanggalan natin mga kabigote yung capacitor na bloated. So, mamaya-maya, pupunta tayo sa electronic shop para bumili ng capacitor. So, ang kailangan natin ng capacitor is... Ano ba to? Yun. Eto. 680 microfarad. Tapos 2.5 volts. So, meron naman ako na-encounter na ganito mga kabigote na capacitor na kunyari, 680 microfarad pero 3.5 volts, which is okay po yun mga kabigote. Mas okay siya para in case na biglang lumakas ang current dito, yung kuryente nito, hindi basta-basta bibigay yung capacitor natin. Pagka medyo mataas ang konti yung volts na capacitor na may available dun is 680 microfarad na 3.5. So pwede yun, mas okay yun kaysa dito mga kabigote sa 2.5. Basta importante mga kabigote, titingnan po natin yung microfarad. Malaga po yan mga kabigote. Baka mamaya pagka naikabit natin yung hindi tugma dun sa board, baka kung paano po mangyari sa imbis na maayos, baka lalo pa po lumala mga kabigote. So, mamaya na lang mga kabigote, pupunta po tayo sa tindahan sa electronic shop para bumili ng ganitong parts. So, standby lang po kayo dyan mga kabigote. 3 hours later. So guys, nakabili na tayo ng bagong capacitor. So ito yung mga bago. So magkaiba sila ng size pero same value din naman mga kabigote. Yan yun. Yan. So i-check natin gamit ang multitester kung ano yung paano malalaman kung sira na yung capacitor. So pagka nagtetest po ako ng capacitor, hindi ako gumagamit ng digital. Analog po ginagamit ko mga kabigote. Mas gusto ko tong analog kaysa sa digital. Kasi mas kitang-kita mo yung palo ng araw niya mga kabigote. So test na natin. So ito yung sira. Nalagay ko yung itong red sa negative. Tapos ito namang black sa positive, pinagbaliktad ko po. So pumalo siya. So okay. Tapos pagpapalitin niyo po ulit. Kung mapapansin niyo mga kabigote, hindi siya bumaba hanggang 0. Nag-hold lang siya dyan. Ibig sabihin, yung capacitor po natin is sira na o kailangan na i-replace ng bago. So ito naman po yung bago. So itong red ilalagay ko sa plus sa polarity ng capacitor. So maliit lang kasi mga bago. So pagbalik na rin natin. Yan. Pansinin niyo po mga kabigote, babaksak siya hanggang 0. Or kahit hindi hanggang 0. Balik na rin ulit natin. Yan. Yun, hanggang 0 na siya mga kabigote. So, itong capacitor buo kasi bago. So, pinakita ko lang sa inyo kung paano mag-test ng capacitor mga kabigote. So, ulitin po natin ito luma. Nagbabalik-baliktad yan yung mga kabigote. So, yan. So, bumalik siya. Pero pag pinagbaliktad mo siya, hanggang dyan lang siya. Hindi na siya babalik ng 0. Okay? So, itong bago, hingin natin itong red dito, yung black sa sa positive. So, pansin nyo hindi pumalo ng malakas. So, pag pinagbaliktad mo to, papalo siya. So, nag-charge lang po tayo ng dito. Tapos, pagbalik na rin nyo po ulit, dapat bumalik na 0 yan. So, bumalik naman po na 0. So, good tong capacitor. Yun po yung pagkakaiba ng mga kabigote. So, ikabit na natin.
So, ni-assemble na natin yung LG monitor natin mga kabigote. So, i-check natin kung okay na siya. So, ipa-power on ko na. So, stable na. Yun. Lumabas na ang logo ni LG. So, stable na yung power niya, indicator niya. So, okay na. So, pwede na siyang gamitin. Pwede na isa sa computer. So, yun lang po guys. Ang sa araw na to, tong vlog na to. So, huwag natin kalimutan i-like, share, and subscribe yung channel ko. Warren Tech Works po. Salamat po mga kabigote.